Yung Bayawan City po, yung pinagmamalaki ko po kasi malinis yung paligid at saka pamamaraan po namin sa pagtatapon ng basura ay hinihawalay namin yung malata at saka yung hindi malata. At saka araw-araw nilalagay namin sa labas para i-pick up ng basurero po. The garbage crisis is a global challenge, but in the Philippines, it's an undeniable and urgent reality. According to an international study on plastic pollution by the UK-based utility bidder, the Philippines is the world's leading contributor to plastic pollution in the oceans, with an average of 3.30 kilograms per person per year. That's a lot, considering the Philippine population is currently at over 119 million. Not only that, but according to government data, our annual waste, not just plastic waste, has been growing. At present, we are generating as much as 61,000 metric tons of solid waste daily, enough to fill up approximately 37 Olympic-sized swimming pools. The recent floods in the Philippines highlight the blame on poor drainage and potentially inefficient waste management. Thankfully, there's a spark of hope in the example of one tiny city in Negros Oriental, Bayawan City. Everything started way back 2000 when the Solid Waste Management Act or RA 9003 is pinalabas na requiring all the LGUs na dapat meron ng solid waste management plan. So, isa sa mga inimpose namin is yung segregation at source. So, segregation at source, dun ang mahirap kasi chine-change mo yung behavior ng isang tao na dapat isegregate talaga yung basura nila. Having established a waste management system and ecology center in 2004, Bayawan City has become the envy of other towns and cities for fostering a culture of cleanliness, discipline, accountability, and deep concern for the environment. The city has been successful at implementing proper waste management for over 2 decades, with zero waste status within reach. All of this leads us to wonder, could Bayawan City in Negros Oriental be the cleanest city in the Philippines? Isa po akong SWM enforcer dito po sa Bayawan City. Sinisigurado ko po na maayos po yung pagkokolekta na segregated. Kaya samahan ko po talaga yung grupo. Kasi once po na may nalagay na nabulok, di po ba di nabubulok yung kinokolekta namin, makaka-penalty po sila. Bukod po sa nagkokolekta kami, isa din po kami sa authorized po kami na enforcer na nagbibigay ng penalties. Kailangan mayroong ticket. Pagka wala kang ticket, walang koleksyon. Tapos, yung hindi malata, Huwebes, tsaka Martes, at tsaka Sabado. Yung mga gulay naman, tuwing araw, tuwing hapon. Siyempre, nung una po, sa amin, mahirap. Kasi, siyempre, hindi mo naman talaga maaano agad sa tao na ito, sundin nyo to. Ang ginawa namin, dahan-dahan po. Nagbibigay po kami ng IEC Informational Campaign. So far po, ang Bayawan City, hindi naman po talaga sila mahirap paintindihin. Natanggap na rin po nila na mas maganda po pala na sumunod na lang. Kasi para po sa kalinisan ng syudad. Hindi naman kami nag-alinlangan. Ewan ko yung iba, pero ako hindi ko nag-alinlangan. Unang-una, 2 pesos lang yung ticket. Kasi pagka ganun, malinis yung paligiran. Malinis talaga. Kasi yung mga basurero, hindi naman sila nagkulang ng responsibilidad nila. Hindi mo makita sa daan na mayroong mga dumi. Dati po, sweeper ako, tapos sa awa ng Diyos, pakunti-kunti, na naging naging enforcer, tapos ngayon po leadman. Ginawa po akong leadman, bali 2 days pa lang ngayon. Nag-start po ako ng sweeper way back 2021. Doon ko po nakita na well-deserved naman po talaga ang city namin na makatanggap na pinakamalinis na syudad. Kasi po, 5 a.m. po, nasa area na po ako, nasa field. So as sweeper, responsibilidad ko po yung area ko na malinis. So ganyan po ang syudad namin, well-disciplined.
So lahat kami sumusunod sa patakaran. Kasi totoo naman, tama din naman at nakita din naman. Kung hindi yan tama, hindi yan obra yung iba, hindi mo makikita sa daan namin na mayroong mga kalat. Talaga, totoo, malinis talaga. Daghan na ang patakaran sa bayawan nga mabuti mayo. Naay malata, naay dili malata, si parit siya ba? Mayo ang pang gobyerno, mayo ang pangdala pa. Okay ra mi sa amo ang panginabuhi, nga bisan ani, pero masaya ra mi ba? Mayo ang amo bang masahiro na mo nga okay ra makakaon mi adlaw-adlaw sa among pamilya. Okay kay sa mo namin Ginoo, tawag sa mo. Okay ra. When was the last time you threw out trash at home? Did you segregate your waste? Did you even think about the garbage collectors who handled it? Getting rid of garbage might seem like a routine task in the world, but without those who help keep our communities clean, things wouldn't run as smoothly. The next time you see your local garbage collectors, let them know that you appreciate their work. But more importantly, thank them in the best way possible. Do your part by segregating trash and keeping the environment clean. Cultivate a culture of discipline in your community and watch it ripple everywhere you go. In 2006 din, nag-information education campaign kami sa mga tao dito na dito gagawan ng landfill. Ang hirap kasi yung mga tao, pag mindset nila na basurahan talaga, mabaho talaga. So ayaw nila. Pero yun, pina-inform namin sila na hindi basurahan talaga, which is it is a waste management area or facility. Oo, basurahan siya, pero hindi siya yung tipong mixed waste na mabaho talaga. With the help sa barangay council noon, tinulungan din kami sa pag-inform sa mga household. So natanggap din nila, so okay sila. So in-acquire niyang city yung area, which is 27.4 hectares. And then they started the construction na. 2010, when it all finished na ang construction and operational na siya. The plan was supposedly 30 years for Bayawan City alone. But para makatulong ang Bayawan City sa neighboring na mga LGU is that nakipag-MOA sila sa amin na pwede nilang itapon yung residual waste dito sa amin. Ang step 1 na compactor na paparating or basura na paparating dito, pupunta sila sa scale house natin or weighing bridge. So kukunan ng data kung gaano kabigat ang basura na paparating. Pag biodegradable waste, andun tayo sa mga 8 to 10 tons per day. Ang kinokolekta ng city na non-biodegradable waste na basura is nasa 13 to 15 tons per day. Mas marami po kasi instead na ang isang household is magbabayad ng kanilang basura para magtapon dito, mas pinipili na lang nila na mag-backyard gardening or backyard compost. So ang susunod na step natin is kapag non-bio, dito na tayo sa aming Central Material Recovery Facility. Pagdating sa non-bio dito, sinesegregate pa din namin yung non-bio. Kasi madidivide mo yun sa dalawang klase ang non-bio. Residual waste at saka recyclable waste. So dito, yung mga tao natin is sinasaking nila yung mga recyclable waste at saka yung residual waste naman is that napupunta sa ibaba at yun na yung dinadala, hinahawal papunta sa landfill natin. Kinukuha din ng mga junk shop yung mga recyclables, binibili nila dito sa amin. So yung pera na binayad sa isang junk shop is babalik din sa city. So sustainable po kasi parang may cycle talaga siya. So ang ginagawa po nila is hinahawal na po nila yung yung mga residual waste natin. Tapos itong dump truck po natin ang magdadala ng residual waste papunta doon sa cell 1 natin. Wala na po masyado tong amoy kasi medyo nabilad na po to sa araw, dried up na siya. So okay na po. Andito na po tayo sa aming MRF
para sa mga biodegradable. Ito po yung mga tinapon ng mga household dito. Pinapa-decompose namin, natural decomposition lang po. At saka pag na-decompose na siya for about 6 months, dinadala namin dito para papasok sa rotary screen namin o tinatawag namin na ayagan ito or siever. Ang purpose ng rotary screen natin na machine is that nagse-separate siya sa mga pipino na material. Sa kabila naman, dito mapupunta yung mga plastic, mga buko na hindi pa na-decompose. Tsaka ibabalik na naman dito doon para ma-decompose na naman siya. So, ito po ang isa sa mga storage area namin for glass bottles. So, ang nakikita ninyo na mga tao ngayon na kumukuha dyan ng botelya, yung mga tao ng junk shop na mga private. Sila ang kumukuha at saka bibilin din nila sa amin ang nakuha nila. Ito na po yung vermicomposting facility namin. So from bioscreen material, pinoproseso pa namin para ma-enhance yung quality niya as a vermicompost. So from bioscreen material, nilalagay po natin dito sa mga beds, tapos pinifeed sa mga uod namin or mga worms namin. So ginagamit namin na uod is African nightcrawler. So within 45 to 50 days, pwede na siyang harvestin. Ilalagay na naman natin dun sa isa namang rotary machine namin para ma-sieve na naman. Para yung mga uod is matira at saka yung material natin or vermicompost is mas gaganda ang quality kasi mas liliit na siya. Vermicompost po is magandang gamitin to sa mga garden natin o sa mga vegetable natin o sa mga puno natin as a soil fertilizer kasi organic siya, wala siyang halong chemical. Dito po sa landfill is sinasacking siya per 50 kilos per sack. Ang benta po namin is 185 per sack. Lahat ng income na nanggagaling dito sa facility na to is pupunta directly sa general fund ng city namin. So, ang city namin is nagbabudget ng fund annually para sa operation and maintenance ng facility namin. Ito po, nandito na po tayo sa sanitary landfill cell number 1. Dito na po dinadala, tinatapon yung residual. Ito pong mga plastic na to is, kung iintayin nating madurog to, it takes about 1,000 or more years pa bago siya madurog. At saka ang pagdurog niyan is that hindi natin nakikita pero nagiging microplastic na siya. So, yung microplastics na po, yun po yung pumupunta na inhale natin sa katawan natin, nagka-cause ng mga sakit, at saka na-inhale ng ibang mga hayop. Kaya, one plan is to cover it, another plan is to reuse the plastics. Ito po is 6 meters deep. So, mag-i-increase din kami ng 6 or more meters pataas. Tsaka kakabera namin ng soil. Tapos doon, isa sa part sa mga plants, kaya malaki ang pag-acquire ng city ng area na to kasi hindi lang yun cell 1. Meron pa kaming propose na cell 2, cell 3, 4, 5, and 6, so on. At saka hindi din doon mag-stop. Kasi once na meron na kaming yung pinoprocure namin na equipment na plastic molder, makakabawas talaga yun sa cell. Kasi instead na dun siya sa cell mag-stop, marireuse pa natin siya. Makukunan siya, magagawa siyang plastic chair, or plastic tables na pwede nating ibigay sa other like schools na kinakailangan. Actually, hindi lang kami solid waste management. Meron din kaming wastewater treatment facility. From the household na septic tank, kine-collecta ng declugger trucks namin yung per household. Dito dinadala, discharge doon sa digester tank namin. Tapos, from the digester tank, doon masostore yung sludge or yung dinala nila from the septic tanks. So, pag mapupuno na ang digester tank namin, i-release yan, dito na po pupunta sa drying beds namin. Ang nangyayari dito is that yung solids na filter, tapos yung liquid naman is pupunta sa anaerobic baffle reactor namin. So sa anaerobic baffle reactor, ito yung isang chamber na may mga baffles. Tapos first in, first out. Ang unang pupunta na liquid is unang lalabas din. In every division, more on liquid na siya, hindi na siya, wala na siyang solids.
After naman sa anaerobic baffle reactor, pupunta siya sa aerobic ponds. Diyan na ang treatment na nangyayari din. Ang ginagamit namin dito sa wastewater namin is natural treatment. Sunlight, aeration, yun ang pinaka-importante para sa pag-treat ng isang wastewater. Tapos, kailangan lang ng intervention na dapat mataas ang kanyang retention time. So kaya marami-rami ang aming aerobic ponds. Pagkatapos sa aerobic ponds, pupunta na siya sa engineered wetland or constructed wetland. So sa wetland, yun na yung may mga parang reeds. Ang ginagamit namin is Phragmites carca or kung tawagin sa amin is abunak. Pero parang sa Tagalog is tambo. Yun po yun ang number 1 namin na nag-filter ng wastewater. Itong buffer lagoon po, sa cell natin, meron po yung perforated pipe sa ilalim. Para siyang drain. Kung uulan, automatic na magdi-drain siya. Tapos yung leachate niya is pupunta dito sa buffer lagoon. Kaya nasasabi nila is walang baho yung cell namin kasi palagi siyang mala or dried. Lahat ng mga katas ng sa landfill namin or sa cell 1 is pumupunta sa buffer lagoon namin through the perforated pipes. Pag na-treat na po namin yung tubig, dini-discharge na po namin siya sa environment. Pero pinapatest po namin ang aming sample kung makakapasa ba sa DNR na for water discharge permit. So sa nakikita nyo po, marami pong mga kakahuyan dyan is because yan po yun is planted, man-made. At saka yan, nagawa po siyang isang buffer para sa aming wastewater. Dinadayo nga ng ibang lugar ang landfill namin kasi daw is one of the role model na landfill. For example, merong other LGU na gusto nilang pumunta dito kasi magbe-benchmark sila sa area namin, sa landfilling system, solid waste management, para matutunan nila kung ano ang ginagawa ng city. So, kinikater namin, pinupunta naman sila dito, tinuturuan namin sila kung paano namin ginagawa dito, minamanage dito, start from the collection until dito sa disposal na din. Hindi naman namin pinagdadamot kasi hindi naman dapat pinagdadamot yun kasi para sa amin very helpful and very extending hand naman ang leaders din namin. Hindi naman dapat na kami lang may ganito, kami lang dapat marunong nito. Siyempre, if environmentalist ka, dapat passion mo na yun Hindi yun dapat nagtatrabaho ka as environmentalist hindi dahil trabaho mo lang. Dapat passion mo, gusto mong makatulong sa environment natin. So, mas malaki ang makikitulong kung hindi lang tayo ang may alam. At least makatuturo tayo sa iba kung paano gawin lahat ito. So, mas malaki ang impact. Siguro masasabi kong ultimate goal para sa landfill is that yung magagawa siya isang tourist spot destination talaga na hindi lang siya waste management pero parang meron siyang side na yung interactive at saka ma-enclosed na yung reduce, reuse, recycle. Kasi dito sa landfilling is that na-stop na siya sa landfilling na. Doon na siya, wala na siyang use. So, para ma-reuse yun, kailangan ng instruments or equipments na para magamit natin. Yun yung target ng city namin na maging zero waste. Yung Bayawan City po, yung pinagmamalaki ko po kasi malinis yung paligid at saka safety po kayo pag bumisita po kayo dito. Masaya po kasi yung bayan namin inaasikaso kaya malinis yung paligiran. Di matutuwa din yung mga Bayawano. Di proud po kaming Bayawano. Proud talaga ako sa amin kasi sobrang linis yung Bayawan. Isa pa, disiplinado din naman kami. Disiplinado kami dito. Mahimo na siya nga city ba niya okay na sa mga tanan mga tukod, mga tabang, daghan kaysa una. Muna nga proud mi sa Bayawan na namin tabang. Bilang residente ng Bayawan, napaka-fulfilling po para sa amin kasi may impact yung ginawa namin. Nakakataba ng puso. Hand in hand talaga kami sa LGU at saka as a resident yung mga Bayawanon. Nakikibaka talaga kami ba. Parte po ng mga Bayawanon, isang pagtutulungan sa isa't isa. Meron kaming term na ginagamit yon, bayawanihan.
The Bayawanian spirit is very alive dito sa Bayawan.